Hi guys, mga habibi! Welcome back again to my YouTube channel. And this is the Jesslyn Vlog. So, kaway-kaway, 1,000 subscriber na tayo. Congrats sa atin. Medyo dumadami na tayo. And sana ay mas marami pa kayo. Dumami pa kayo. So guys, as for today's video, so i-share ko sa inyo yung konting tips kung paano ba malalaman kung sino yung mga nag-unsubscribe sa inyo. So, tara. So, using the Android phone, guys. So, sa Google Chrome, doon kayo mag-open. And then, open nyo yung www.vidoli.com. So, ayun guys. Sa-sign in kayo dyan. Get started. Pindutin yung get started. So, pwede naman dito kayong mag-login. Search yung login dyan sa baba. Ayan. Andito na yung nilag ko. Nilag ako dyan, Jess. And then, optional lang yung phone. Then, okay lang yan. Okay nyo. So, kapag nakapag-sign in na kayo dyan, get started nyo. Already registered na ako. So, sign in na tayo. Log in na tayo. So, ayun guys. Log in. Magda-direct na ako dyan guys. Kasi nakapag-login na ako dyan eh. So, wait lang natin guys. Konting patience lang kasi ang bagal ng net ko. Ayan, naglo-loading pa siya. Bakit nga ba may mga taong unsubscribe pa, no? So, ito na guys. Malalaman nyo in just a minute. Papakita ko sa inyo. So, nandito na tayo guys. Kung makikita nyo guys, makikita nyo dito yung mga views nyo, subscribers, yung mga nag-shares, yung mga nag-comments, and then may nag-likes, and then may nag-dislikes. So, scroll down nyo lang guys. Nandyan din yung date. Ito, makikita nyo yung overview, yung views, yung estimated minutes, watch in hours, yung subscriber, yung dislike, yung likes, yung dislikes, and then yung share. So, ito guys, dito sa left side, click nyo yan, and then makikita nyo dyan, merong dashboard, YouTube, Facebook, audience, market, research, user management, and the help. So, yung i-click nyo dyan guys is yung audience. So, kapag na-click nyo yung audience, makikita nyo dyan, merong mga option, all subscribers, channels engaged, subscriber overlap, videos engaged, unsubscriber list, potential subscribers. So, unahin muna natin yung all subscriber guys. Click natin yung all subscriber. So, ayan, makikita nyo. May nakalagay dito. Dali, i-ano ko lang siya. And yung all subscriber mo guys, nandito guys is, ayan, 109 subscriber. And then yung country ng nag-subscribe sa iyo guys, nandyan din, Philippines, United Arab Emirates, India, and Saudi Arabia. Ayan yung mga nandyan nang galing mga subscriber ko. So, yung next natin yung channel engage. So, dito na tayo sa subscriber overlap. Insufficient siya. So, click na natin yung unsubscriber list.
So, ayan. Nandyan nakalagay. Total. Ayan, dito. Total unsubscribe. So, guys, so far, wala akong unsubscribe. Walang nag-unsubscribe sa akin. Ang saya-saya naman. So, yun guys, ganun lang. Ganun mo lang ma-monitor yung ano mo. Yung channel mo, yung sa YouTube channel mo. Kung sino nga ba ang nag-subscribe sa'yo or hindi. O sinubscribe ka nga, and then later on, unsubscribe ka naman. Nga naman ng mga tao, no? Wala nang magawang matino. So, guys, ganun lang kabilis yung makikita, no? Ayan. Ito, guys, oh. 0 yung nag-unsubscribe sa akin. Wala pa. So far, wala pa namang nag-unsubscribe sa akin, guys. Napakaswerte naman at wala pang nag-unsubscribe sa akin. So, guys, yun lamang at maraming salamat sa panonood ng video kong ito. So, huwag mong kalilimutang i-subscribe ang aking YouTube channel. And click the notification bell para updated ka lagi sa mga videos na i-upload ko every week. So guys, huwag mong kalilimutan ha. I-search yung www.vidoli.com. So guys, I love you all. Thank you for all of you. Bye. See you for the next vlog.